The next station is Pedro Hill, ang susunod na estasyon ay Pedro Hill Station. Ang Pedro Hill Station ay nagsisilbi bilang panglabing apat na estasyon para sa mga treng patungo sa Baclaran Station at pangpito na estasyon para sa mga treng patungo sa Fernando Poe Jr. o Roosevelt Station. Ang Pedro Hill Station ay ipinangalan sa dating lingkod bayan, mamamahayag at manggagamot na si Pedro Hill. Pero, sino si Pedro Hill? Si Pedro Hernandez Hill ay isinilang sa Capiz Capiz noong ikalabintatlo ng Nobyembre taong 1889. Si Pedro Hill ay bunso sa pitong anak ng mag-asawang Pedro Hill Sr. na isang Spaniard at isang empleyado ng gobyerno ng Espanya sa Capiz, at Petra Hernandez na isang may bahay. Maagang naulila sa ama't at ina si Pedro Hill, walong taong gulang pa lamang siya nang mamatay ang kanyang ama at halos anim na buwan pa lamang siya nang mamatay ang kanyang ina. Dahil dito, siya ay dinala sa ermita sa Maynila at doon ay pinalaki siya ng kanyang mga kapatid na babae. Ang kanilang pamilya ay hindi mayaman at walang naiwanang kayamanan ang kanilang mga magulang. Ngunit sa kabila nito ay nagawa pa rin siyang pag-arali ng kanyang mga kapatid. Nag-aral siya sa Eskwela Normal de Javier na pribadong paarala ni Don Manuel Lopez sa Ermita sa Maynila. Sa paaralang ito ay kumuha siya ng kursong komersyo, at upang matustesan ang kanyang pag-aaral, ang kanyang mga kapatid na babae ay tumatanggap ng gawaing pananahi upang malibre siya sa matrikula ay siya mismo ang gumagawa ng mga ilang trabaho mula sa isang pari ng paaralang Heswita. Nang makatapos ay nag-aral siya sa Kolehiyo de San Juan de Letran, kung saan ay nakamit niya ang kanyang degree sa Bachelier ng Sining. Pagkatapos ay nagpatuloy siya sa pag-aaral at kumuha ng kursong medisina sa Universidad ng Santo Tomas. Upang suportahan ang sarili ay nagtuturo siya sa gabi sa Instituto de Burgos. Sa takdang oras, natapos niya ang kurso, naipasa ang pagsusuri na ibinigay ng Board of Medical Practitioners, at nagtatag ng isang klinika sa Calle Heron na agad sumikat sa Paco at Ermita sa Maynila. Sinimulan niya ang karera sa politika bilang isang masugid na oposisyonista, kahit na habang siya ay estudyante pa. Kilala na siya nakasama ang mga pangkat ng oposisyon. Siya ay aktibong manunulat ng mga paksang pampulitika at madalas na mamuno ng mga paggalaw upang punahin ang mga pang-aabuso sa gobyerno. Naglathala rin siya ng isang pahayagan na nakatuon sa mga klase ng paggawa, ito ay ang Los Obreros. Nang magsara ang pahayagan niya ay naging patnugot siya ng Consolidation Nacional noong 1913. Maliban dito, naging patnugot rin siya ng pahayagang La hanggang 1923. Bukod dito, sumali rin siya sa Partidong Demokrata noong 1917. Noong 1927, nahalal siyang kinatawa ng ikalawang distrito ng Maynila para sa Partidong Demokrata sa mababang kapulungan maliban dito naging minority floor leader siya ng House of Representatives at nakilala bilang fiscalizer ng mga inaabuso ng mga nasa kapangyarihan Bilang minority floor leader isinulong niya ang pagbaba ng singil sa mga pampublikong serbisyo sa Maynila kabilang ang kuryente, gas at tubig Sumulat din siya ng mga panukalang batas upang itaas ang sahod ng mga manggagawa magtatag ng mga pabrika, at suportahan ang mga produktong Pilipino. Naglabas din siya ng komprehensibong istatistika upang maipakita na ang mga residente ng Maynila ay nagbabayad ng higit para sa mga serbisyo sa gas at kuryente. Binigyan din niya na ang singil sa mga ito ay masyadong mabigat para sa mga mahihirap. Nang talakayin ang batas tungkol sa mga uniforme sa paaralan, Isinulong niya na sa halip na pilitin silang magsuot ng pare-parehong damit ay dapat ipagbawal na lamang ang pagsusuot ng mamahaling damit na maaaring ikapanlumo ng mahihirap na mag-aaral. Nanawagan din siyang pag-aralan ng mabuti ang ideya ng kalakhang Maynila na pinaplano na noon upang may sama ang mga bayan ng Pasay, Paranaque, San Pedro Makati, o Makati ngayon, San Felipe Neri, o Mandaluyong ngayon, San Juan del Monte, at Caloocan na pawang mga bahagi noon ng lalawigan ng Rizal. Maliban sa pagiging minority floor leader ay naging miyembro rin siya ng Independence Mission sa Estados Unidos noong ikapito ng Desyembre taong 1930, kasama si Naserio Osmeña, Manuel Rojas, Ruperto Montinola at Emiliano Tirona. Ang misyong ito ay kredito para sa pagpasa ng unang batas para sa kalayaan para sa Pilipinas. Nagsilbi rin siyang embahador ng Pilipinas sa Argentina mula 1959 hanggang 1962 at tagapagtanggap ng General San Martin Medal, ang pinakamataas na medalyang diplomatiko ng Argentina. Namatay siya sa edad na 75 sa Maynila noong ikalima ng Enero taong 1965 sanhi ng atake sa puso. Sa kanyang pagpanaw ay naiwan niya ang kanyang asawa na si Virginia Amasho at kanilang dalawang anak na si na Carmen Sita at Gia, kasama ang nag-iisang anak niya kay Consuelo Kabangis na si Patria. Bilang pagkilala sa kanyang mga nagawa para sa bayan, Ipinangalan sa kanya ang dating Kalye Heron sa Paco sa Maynila kung saan niya itinayo ang kanyang klinika. Maliban dito, ipinangalan rin sa kanya ang isang estasyon ng Light Rail Transit Line 1 o LRT-1. Kung kayo ay aking tatanungin, anong masasabi ninyo sa talambuhay na ito? Mag-comment lang. So, ayun lamang ang talambuhay natin ngayong araw. Sana ay may natutunan kayo. Huwag na rin kalimutang mag-like at mag-subscribe para maging updated sa mga panibagong video. Maraming salamat po.